So, ito chicken loaf. Ito yung mga pang-emergency namin na kinakain. So, bumili ako ng 6 na ganito. Pero, kumukuha ako ng small portion lang na amount dun sa aking kita. Money ko from Shopee. Like, ngayon, tapos yung katapusan. Nakikita ko na yung income. Isang tray na egg. Isang tray talaga. 6 pesos each yan. Piligapon. Ito naman guys. Ito na yung ano namin. Hello guys! Good morning! So, ayan, morning na morning at narinig ko yung mga manok na nagtitilaok. And today is February na! February 4, 2019. Today is Monday at pasakan na ni Agrid. At ngayon ay nagluluto ako ng itlog. Ayan. Kahapon pala is nag-grocery kami. Ano lang yun, partial grocery for yung mga bultuhan na grocery. Mamaya ipapaliwanag ko sa inyo. And i-haul ko din yan sa inyo mamaya. Pero, anyway, tapusin ko lang itong niluluto ko. Dahil niluluto ko. So, yan yung mga napamili ko kahapon. Yan yung napamili ko. And mamaya ipakita ko sa inyo, okay? Labas mo pa yung kasi hindi ng panahon. Ayan pala, nilabhan namin yung tawag dyan. Para siyang higaan ni Hagrid. So, gagamitin namin yan doon sa, ano niya, sa bed niya. Kasi natutulog na siya doon every lunchtime. Kaya, yan yung ilalagay muna namin doon for the meantime. Pero naghahanap pa ako ng mahihigaan niya ngayong pajama night niya. Kaya, maghahanap pa ako kung ano yung pwede kong malagay. And yun yung mga sinampay, mga uniform ni Hagrid. Kailangan ko pang ano yan, plansyahin mamaya. Hindi ako nakapaglinis sa labas, guys. Kasi wala pang wala pa kami nung brush. Ayan. Tingnan niyo yung aming cabinet. Wala pang laman. So, ayan. Habang inaantay ko pa yung luto ko. Actually, ito guys, etong grocery na to, naglalala lang ako ng money for, like for example, may extra, ganyan. Pag may extra money, nagbibili ako ng mga, isa-stock ko, na yung kailangan na kailangan lang talaga sa bahay. Hindi yung mga, So, ito, bumili ako ng, actually, ang dami pa namin kape. Tingnan nyo yung kape namin, sobrang dami pa, pero, nagsastock talaga ako ng kape kasi ito talaga yung iniinom namin. Kaya, kailangan may kape kami lagi. And iba-iba yung variation ng kape. May variation. So, ayan. Pag ito yung money ko from Shopee. Like, ngayon, tapos yung katapusan. Nakikita ko na yung income. Nakikita ko. So, nagsaset aside ako ng something na talagang, alam mo yun, pangbili nung sa mga pang stocks na talagang kakailanganin namin dito sa bahay. Pero iba din yung grocery namin for the monthly grocery talaga. Pero ayun. And then eto, nabili ako ng Eden cheese na malaki siya. 100 plus at ito. I think 100. Pila yun Eden pa. Uy, bili. Melt man to. Ang 200. Mahal pala yung melt. Pero ito 100 plus lang. Ito pang baon ni Hagrid sa mga sandwiches. Sobrang niyan. Kasi meron akong gagawin din. And then star margarine para sa pancake. Namin ito kakain. Hindi namin nakain. And ito kay Hagrid. Bumili din ako ng Bear Brand for pancake. Imimix ko. Ayan. Ano to? Magkano ito yun? Kalimutan ko yung presyo. Kailangan may stock kami nito. Ha? Wala yung kabalo. Itong Rebesco na crackers. Ayan. Pag mga gutom or something. Minsan ayaw ko ng matamis. Kaya ayan, maganda yan. Bumili ako ng Skin White. Black bag na large. Kasi nung una nabili namin, extra large. Sobrang laki niya.
parang sobra-sobra sa aming basurahan. And then, nursery wipes na hindi pwedeng mawala sa akin kasi ito yung talagang ginadala ko parati sa bag ko. Hindi pwedeng mawala to sa bag. Kasi alam niyo na si Hagrid. And then, ito, para kay Hagrid yung Johnson's. Hindi, wala akong ibang, hindi ako, wait lang, ako niluto. Ayun, tuloy na pagod yung niluto ko. Hindi ako nagtitingin kung ano yung klase. Kahit iba-iba, yung ginagamit ko ba sa Johnson's, yan yung ginagamit. Actually, may sabon pa si Hagrid, pero nagsastock lang ako ng sabon kasi ito talaga yung ginagamit ko. Pero hindi na ako bumili ng powder kasi marami pa akong powder. Nung nag-haul ako na-delete. Ayun, bumili ako ng malaking Tide na powder kasi yun talaga yung ginagamit ko. Yun talaga nagsastock ako doon. And the Zonrox din, marami pang kami sabon. And etong muriatic acid, siguro nakita nyo na yung tour na sobrang itim ng aming banyo. Kaya, try namin mag-muriatic kung kakayanin niya. Ayan siya, muriatic acid. Iba-iba yung klase ng muriatic. So, eto yung napili namin, yung household. Bumili din ako ng sandwich na spread na Lady's Choice, yung red. Masarap din yung parang blue. Hindi ko alam pala. Ang mahal kasi ng Lady's Choice. Yung isa. Best food yun. Mura yun. Lady's Choice pala. Magkamukha kasi sila. Hindi namin nakita. Wait, ako niluto. Ayan. Dati ako nagpo-post kasi. Tapos bumili ako ng egg. Ayan. Isang tray na egg. Isang tray talaga. 6 pesos each yan. Bumili rin ako ng tray. Kasi yung mga trays ko, tinapon ko na nung naglipat kami doon sa, dali ko kayang tray. Pero lang to, yung dalawa is 5 pesos. Bibilhin mo. Ayan. Kaya, actually, kinuhanan ko ito kasi nagluto ko ng itlog. And then, itong bread para pambaon ni Hagrid. So, ito yung gagawin kong, magsastock ako nito. I-freeze ko. Lalagyan ko ng itlog at saka cheese. Pinakalas na binili ko is yung bigas. Masyadong mainit sa labas. Ayan. Bumili ako ng bigas. Ito pa rin yung sa Pure Gold na bigas. So, 10 kilo yung binili ko. Hindi na lang ako bumili ng isang sako kasi parang feeling ko ang dami naman. Para, ayan, 190 yung 5 kilos niya. Ayan, Sa Pure Gold ko ito nabili, guys. Actually, marami pa nga dun eh. Eco bag natin. Hindi natin pwede makalimutan. And, kasi galing kami dun kahapon kina mama. Grabe, ang daming binigay na ni mama sa amin. Yung lansones. Ayan. Sobrang actually, konti na nga lang to kasi kinainan namin to kahapon. As in, ayan, ayan, marami kasing ganito sila nanay. Kaya, dala si mama. Kung pwede kang bigyan. Hindi ko alam kung, parang lansones nata ito sa Maynila, no? Hindi ko sure. Pero parang lansones din to. Lansones or, dito sa iba, buwahan. Buwahan yung tawag dito. So, yun lang. So, yung mga, na to is, actually, extra. Pag may extrang, yun naman yung ginagawa ko. Pag may extrang money, gusto ko talagang ibili lang doon sa parang yun lang ginagamit talaga namin kasi yun talaga yun yung mga kailangan talaga namin, yung kape, cheese and everything, yung bigas, ayan. So at least sa susunod na grocery may mga extra na like kasi sa bigas hindi naman to nasisira kaagad. Kaya okay lang na mag-stock ng marami. So baka sa susunod na bibili naman ako ng bigas para at least marami, 'di ba? Hello guys. So ayan, nakapagluto na ako. So ito yung aming ulam ngayon. Biligapon. Ito naman guys, ito na yung namin. Yan yung sobra namin na kanin. Pero mainit-init pa yan kasi ilagay ko dito sa bago. Kasi kailangan ko ng bago para pambao ni Papa. Ayan. And then ito, kay Papa, kay Hagrid, and yung akin.
So, ito yung spinach na sinasabi ko sa inyo. Yan pa rin. And yung baon niya, ayan, i-slice ko. I-slice pa. Yan na yung baon niya. Yung sa cheese whiz na ganito, gustong-gusto ko talaga kasi hindi natatanggal yung kanyang lid. Kaya bet na bet ko siya na baunan kasi para at least hindi dito mawala. Ayan. So yan, kain tayo guys. Ayan, actually nakaalis si Papa pero tingnan niyo naman si Hagrid. Nagwawalis kasi ako. Tinitignan ko siya kung nasan siya. Yun yun. Ayan siya sa baba. Ayan. Kumakain. Akala ko asan eh. Wala kasi mga bata ngayon kasi may pasok. Wala siya mga kalaro. Cute. Kasi usually mga kalaro niya nag-ano na may pasok na. Tsaka ayan, mag-edit lang ako after dito kasi mag-vlog pa ako ng uniform. Yan pa yung mga gagawin ko. Wala pa nga I know, may naano na ako yung magpack ng order and okay na pala yan. So today is Monday. Hello guys! So ayan, kakauwi ko lang galing sa hinatid ko. Pero actually kanina dumating dito ang yung may-ari, yung engineer. So dito siya kanina. Chinek niya yung mga sira, ganyan. Kasi supposedly hindi pa talaga dapat kami nag-transfer kaagad kasi ayusin pa nila yung mga sira, ganyan. Pero sabi ko, wag na lang. Pwede naman nilang ayusin kahit nandito na kami. Kasi nag-ano din ako na makatransfer na kasi nakapagbayad na kami. But anyway, eto pala kanina hindi ko napakita sa inyo. Kasi diba nag-stock up ako ng, sabi ko sa inyo, ako kahapon. So bumili ako ng ganito, chicken loaf. So ito chicken loaf, ito yung mga pang-emergency namin na kinakain. So bumili ako ng 6 na ganito, pero kinain na namin kanina yung isa. So 5 na lang to natira. So ito yung mga binili ko. Ano lang to, 21 pesos each. Wait. Ayan. So hindi pa ako nakapaglinis ng aming refrigerator kasi nakakalipat pa lang namin. Ang dami kong At saka eto, bumili ako ng Big Shot hotdog. Yun. 138 ata to. Ayan, malalaki na siya. Easy purposes yan. Maaring pang lunchtime, like kung malapit na kaming malate, or pag walang pasok si Papa, gusto namin yan yung kakainin namin, ganyan. Nga, yung sinasabi ko sa inyo nung kaninang umaga, naglalaan ako ng pera like sa Shopee. Pag na-total ko na lahat, alam ko na kung paano yung kinikita ko. Kumukuha ako ng small portion lang na amount dun sa aking kita. Tapos sinadagdag ko doon sa aking gino-grocery ko siya para sa pang stock up, like sa mga sabon, ganyan. Para at least may mga stock kami na yun talaga yung ginagamit namin. So, ganyan yung ginagawa ko. Kaya minsan yung grocery ko, konti na yung bibilhin ko, yung mga food na lang, ganyan. Para at least pag kasi every month iba-iba naman yung expenses natin, diba? So may month na medyo maraming expenses, like today, this month marami kami expenses, so kailangan kong paghandaan din para at least hindi ako magkakapakapa sa mga susunod na mga araw, diba? Para mas stretch ko mabuti yung pera, kasi kung ano yung nakabudget, yun lang din naman yung naman kasi.